Aminado ang hunk actor na si Tony Labroska na naaapiktuan siya sa paulit-ulit na lang na pagkwasyon sa kanyang pagkalalaki. Matagal nang natichismis na bading daw ang binatang aktor at hanggang ngayon ay hindi pa rin ito mamatay-matay at usap-usapan pa rin ng mga marites sa social media. Sa interview ni OG Diaz kay Tony sa kanyang YouTube channel ay naitanong nga ng aktor tungkol sa mga gwapo at hunk sa showbiz na pinagdududahan ang gender at kabilang na nga siya For a long time, or actually even till now, minsan aapiktuan ako. Pero wala na kasi ako magagawa doon. Hindi ko na dapat yun problema eh. Alam mo yun? but that's just my opinion. Alam ko, lot of people have different opinions, pero I can change the way people see me. I only have control over how I treat people and on my actions, paglilinaw ng kapamilya actor. At dahil nga sa isyong ito, ay muling naungkat ang controversial airport incident na kinasangkutan ng binata noong January 2019. Ito yung nagwala o mano ang aktor sa immigration dahil hindi nilagyan ng stamp ang kanyang passport dahil hindi raw siya Filipino at kulang ang kanyang mga dokumento. Kasabay din ito ang pagkalat ng chismis na magjowa raw sila ng hunk actor na si Alex Diaz dahil magkasama nga silang bumiyahe mula sa Canada pabalik ng Pilipinas. Natawa na si Tony bago magsalita about the controversy. Akala kasi nila yung kasama ko is jowa ko. Pero sa totoo lang, ako kasi taga Vancouver, yung kasama ko taga Alberta. The only fight that brings you back to Manila is from Vancouver. Yung tao na to, best friend ko siya. So, sabi namin, o oh, sige, ano, mag-bungee jumping kami sa Whistler. Sabay na kami tapos sabay na rin kami uuwi, paliwanag ni Tony. Patuloy pa niyang paliwanag. Pag uwi namin eh, hindi nga ako Pinoy passport holder. Nandito ako sa US side, doon siya sa Pinoy side. Tapos ang dabi ko na lang narinig na, yun nga, kasama ko daw jowa ko. Inaawat ako. Magka-holding hands daw kami doon. Alam mo yon? Paano? Hindi nga ako Pinoy passport holder. Hindi ako returning citizen. So, andon ako sa kabila. Paano kami mag-holding hands? Paano niya ako inaawat doon? Hindi naman ako nagsisigaw sa gitna ng airport. Natatawa pa rin pahayag ng hunk actor. Ang dami kong nakikitang video sa YouTube. Ayon, mag kami. Nakita daw kami sa airport. Noong pinanood ko, wala naman. Alam mo yon? So, wala na akong magagawa doon, sabi pa niya. Samantala, nagsalita rin si Tony tungkol sa kinasangkotang kaso noong 2021 kung saan sabay na nagsampa ng magkahiwalay na reklamo sa Makati Prosecutor's Office ang isang babae kasama ang jeweler na si Dennis Ibay. Aggravated slight physical injury ang ikinaso ni Dennis kay Tony habang two counts ng acts of lasciviousness ang isilampa ng babaeng complainant. Parihong ibinasura ng korte ang mga nabanggit na reklamo. Reaction din ni Tony, yun nga yung nakakatawa, di ba? Kung may issue sa akin na bakla ako, lahat maniniwala. Tapos kung may issue naman ako na nambabastos ng babae, biglang lahat ng tao naniniwala din na totoo yung balita. So parang hindi ako mananalo kahit saan, di ba? Anya pa. Sa tanong kung bakit nabasura ang mga kasong isinampa laban sa kanya, hindi kasi naging consistent yung mga story and hindi strong enough yung evidence na binibigay. Doon ko din na-realize na, alam mo, lahat tayo dapat meron tayong konting knowledge din pala sa law. Pagbabahagi pa ni Tony Labrosca. Samantala, kakaibang acting experience rin ang naranasan ng hunk actor na si Tony sa Hollywood movie na Asian Persuasion na pinagbidahan noon ni Casey Concepcion at ng iba pang international stars. Kwento ni Tony sa nakaraang presko ng bago niyang pelikula sa Viva Films, ang Breathe Again opposite Ariela Areda. Super nag-enjoy daw siya sa shooting ng Asian Persuasion kahit maikli lang ang exposure niya rito. I had fun doing it at kakaiba rin yung style ng shooting doon compared dito sa Philippines. But nag-enjoy ako. Kaming lahat habang ginagawa namin yung mga eksena, Pahayag pa ng aktor. It's a fun cameo, so you'll see me in the movie at some point. The film will also be shown here in the Philippines, maybe later this year or early next year, anya pa. Bukod kay Tony, may special appearance rin sa movie sina Apple the App ng Black Eyed Peas, stand-up comedian Rex Navarrete, Rachel Alejandro, Yam Concepcion at Fe de los Ries. Samantala, very proud din si Tony sa bago niyang movie ng Viva Max original na Breathe Again. Directed by Rafi Francesco na kinunan sa mga napakagandang karagatan ng Alinaw Batangas. In fairness, talagang nagpapapayat daw si Tony para sa mga bago niyang projects. Nag-diet ako, then my face got smaller. So tinuloy-tuloy ko na. Nagpapapayat talaga ako. Bilog ang mukha ko before. When I did Glorious, gusto ko yung mukha ko noon. Feeling ko ang gwapo-gwapo ko. Say pa ng binata. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapagsubscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang manotify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i-button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede niyong i-click at panuorin. Kaya dito na kayo sa Viral Trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss niyo na ang inyong mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa viral trends.